May sigaw siya, guys. Hi! Ayla! Ayla! Where's Ayla? Ayla's dad! Ayla! Ay! You're so cute. Ako yung napagod eh. As usual guys, wala pa akong ligo. Ayan na naman si Ana. Napagod ako. So, I'm just gonna prepare Anna's lunch. My leftover banana siya this morning. So, I'm gonna make pancakes. And it's almost 12:30. So, her papa will be here. So, napapapansin niya. Hi, pretty girl. Hello, pretty girl. Where's Ayla? Where's Ayla? No. Anna, where's Ayla? Where's Ayla? Dar? No, you're not Ayla. That's Ayla, oh. Dar. That's Ayla. Where's Ayla? Oh, you wanna come out already? Yung buhok ni Ana hindi maayos. So, of course, yung mama wala pa pong ligo talaga. Wala. O, di ba? Hi. Yeah, are you hungry? We're gonna make pancakes for you, yeah? Yung ilong ni Ana may ano ng snack niya. O, ayan. Yung parang orange sa ilong niya. Eh, nababagyot na naman si Ana. So, naka-open yung door kasi mainit. Lumabas sandali si Rich. Kasi may kapitbahay kami na tinulungan niya na mag-start yung sasakyan. So, ito na yung ating lunch, cabbage rice, and then itong shrimp, may nilagay lang akong garlic powder, paprika powder, and also Italian seasoning, and also a little bit of salt. And para medyo hindi umay, luod sa amin, yung tawag sa amin luod, kasi ito na yung lunch. Lunch, it's the 9th day, it's day 9. Nap time na niya eh, 2:00 na. I'm gonna take my plant kasi kailangan to ng init eh. So dito siya, pati yung dalawa. So, ayan. Kasi kailangan ng araw. Lavender pala ako okay pa rin. I told Ruth na I'll add more lavender para sa sa front namin.
Ito may damo, kukunin ko pa yan. Ito din siya. Wala yung white, ito maganda to. Wala na nga lang bulaklak. Ito, yeah, it's so nice. Pero magbe-wither na din siya. Ito may maliliit dito. So, I water them every morning and also pag mga alas 9 Anna is having her afternoon nap. So, normally she sleeps for 2 hours. So, it gives me enough time to wash up kung hindi pa ako nakapag-wash up or to do stuff in the house. So, relax muna ako ng konti and then after a bit, mag-aayos ako sa lamesa and then also sa aming countertop. So, this is for dinner. Chicken. Normally, breast lang yan. Pag nag-boil ako ng, ng vegetables, nilalagyan ko siya ng rosemary. Ayan, para mabango siya. Tapos, lagyan ko ng Italian chicken hog. Medyo brown. Naghahanda tayo ng dinner. Anna is there. Naka-apron na naman tayo kasi ito na aming dinner. Nanonood siya na. May mushroom sauce na siya. Mushroom tsaka cabbage rice left over kanina. Si Ruth walang beans kasi hindi masarap yung beans. Anna's also eating with us. She's eating our food too. Yeah. Saying, hey, hi. No. Hello. Umiiyak yung aking palangging, oh. Kisa nag-away, ane. Okay. Magbababas na. Bath time, nani. Yung ulo niya dito. Ito yung legs niya, yan. So, iniiwan ko na siya. Para masanay siya na makatulog na siya lang. Minsan, tinutulungan ko pa din siya yung ko ng lullaby, ganyan, or naghaham lang ako. Tapos, matutulog na siya. Or when she's already falling asleep, then iniiwan ko na po siya para talagang masanay siya. It's summer, so nasa room pa rin namin si Anna kasi wala kaming aircon. So, yung electric fan, para isang electric fan lang kami sa gabi. Tipid sa kuryente. And then, isang direction lang din yung electric fan namin. So, yung crib niya nasa room pa din namin. Pero, when it's cooler na, she'll be back to her room already. So, para masanay na talaga siya. So far, she's doing good. Yung sleeping pattern niya is okay. Like, she naps once in the morning. So, between 9 to 11, nagnanap po siya these days. 9 to 11, isang oras lang. Sa afternoon naman, between 2 to 4 or minsan 3 to 5, usually, magto 2 hours yung kanyang nap. So, basically, when she's napping, then I have luto or time to maglinis. Hindi lang ako nakakapag-vacuum pag natutulog siya kasi she's a little bit sensitive to noise. So, pag ilango na naman, uy. Pag natutulog siya, hindi po ako nakakapag-vacuum. So, lang ako, walis-walis ganyan, or dusting. Speaking of mamalansya muna ako ng work clothes ni Ruth. So, sama tayo sa taas. So, ilagay ko muna itong mga tuyo na towels dito. Ito yung towels namin. Separate ko yung white sa taas and yung lagay ng aming towels nasa malapit sa stairs and malapit sa sa CR. I think she heard my voice. Ayan na, bumangon na. Bumangon ang madam. Puntahan.
safe na ikaw, ha? Yan, sana matulog na. So, yung pagtupi ko ng ano, tas roll, yun lang. Dali lang. So, I always remind Ruth na yung mga babo dito. So, ng towel. Ng towels. Ito sila dito. Because Wednesday is laundry day. Natin bukas. Mga ano siya. 3 to 4 loads siguro. Sinesegregate ko yung ano, mga black. O depende kung marami. Iba yung puti, ganyan. Dito muna. Iba yun yung color. Dapat planchahin. Ayan. So, it's already 10 minutes to 9 o'clock ng gabi. Medyo maaraw pa dito do. 9 p.m. na. Kakapagod guys. Kakatapos ko lang gawin lahat ng mga dapat kong gawin. Pag these days, medyo nakakapagod talaga. Medyo late na akong natatapos. Mga 9 or 10, sometimes 10. So, yeah. I'm just gonna relax and then magi-edit ako ng konti. Kailangan kong mag-save ng mga videos kasi magbabakasyon po kaming pamilya sa end of July until August. 2 weeks yung aming vacation. Para sure lang ba na may ma-upload ako before kami magbakasyon. Kailangan ko talagang maraming videos para may videos talaga ako during the vacation. Kasi although I'm gonna try and vlog during the vacation, pero I'm pretty sure it's not on time yung aking pag-upload. Because if you notice, lang ako mag-upload twice a week and also every Saturday. Kung may ganap Saturday, then I move it to Sunday sometimes. Yeah, so yun. Twice a week lang muna. Yeah, medyo busy talaga. May nagsabi nga sa akin, sino ba yun? May nag-message sa akin na parang nakakapag-edit pa daw ako or nakakapag-vlog. Yeah, ganyan. Pero at the same time, may ginagawa naman ako sa bahay. Dami kong ginagawa. Actually, nakaka-relate yung mga mama dyan, yung mga stay-at-home mom, mga full-time mom. I'm pretty sure you can relate. Hindi tayo nauubusan ng mga gagawin sa bahay. Ang daming nakikitang ginagawa. And is it just me or ano lang talaga? Hindi tayo nauubusan ng gagawin. Kahit anong gawin mo every day or the whole day, yung lahat, feeling mo, ang dami mong ginawa. Pero marami pa rin dapat gawin. Or siguro lang talaga yung pag nasa bahay ka, ang dami mong nakikita ang ginagapat gawin niya. He just came home for dinner and then after dinner, he went to his parents' place because his parents are away on vacation and their dog is they left their dog. So, kaka-opera pa lang po ng kanilang aso. So, kailangan tingnan ni Ruth doon kasi para naman makauwi sa kanila yung kapatid niya because his sister has been looking after the dog while their parents are away. So, yeah, he'll be home, he said, siguro between 8 to 10. So, 9 o'clock na. Hindi ko rin alam kung anong oras. I hope nag-enjoy kayo kahit
paano. Wala namang masyadong ganap. Sa bahay lang kami today ni Ana kasi medyo masama yung panahon. So yeah. Salamat for watching. Please don't forget to like and subscribe. And please turn on your notification bell for you to be updated on our for you to be updated sa aming mga